Magandang umaga. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Ngayon ay araw ng Miyerkules, Enero 13, 2021. Sa ating headlines. U.S. Capitol Building walang public access sa inaugurasyon ni President-elect Joe Biden sa Enero 20. Acting Secretary of the Department of Homeland Security ng U.S. na si Chad Wolf nagbitiw na sa pwesto. Hari ng Malaysia nagdeklara ng nationwide state of emergency para labanan ang tumataas na kaso ng coronavirus. 22 minero na trap kasunod ng naganap na pagsabog sa isang minahan ng ginto sa Eastern China. Ako po si Maricar Velasco, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng ating mga balita, inihayag ni U.S. President-elect Joe Biden na hindi siya natatakot na isagawa ang kanyang panunumpa sa labas ng White House sa kabila ng naganap na karahasan sa U.S. Capitol. Sinabi ni Biden na binigyan na siya ng briefing kaugnay ng isasagawang panunumpa at panatag siyang magiging maayos ang lahat. Ayon naman sa mga organizers, ang inaugurasyon ni Biden ay naglalayong muling maitatag ang national unity. Nasa 15,000 miyembro ng National Guards ang itinalaga na para sa inaugurasyon ni Biden. Nasa 6,500 na ang nakadeploy ngayon sa Washington kasunod ng naganap na karahasan sa U.S. Capitol noong nakaraang linggo. Sa Inauguration Day, nakatakdang mag-alay ng bulaklak si Biden sa Arlington National Cemetery na sasaksihan ng 3 dating U.S. presidents. Pagkatapos ay manunumpa siya bilang bagong Pangulo ng Amerika sa harap ng National Mall. I'm not afraid of taking the oath outside, and we've been getting briefed, but I think it's critically important that there be a real serious focus on holding those folks who engaged in sedition and threaten people's lives, defaced public property, caused great damage, that they be held accountable. Samantala, walang public access sa paligid ng Capitol Building sa inaugurasyon ni President-elect Joe Biden sa Enero 20. Ayon sa U.S. Capitol Police, ito ay para na rin sa kaligtasan at seguridad ng lahat. Nagbabala naman ang Federal Bureau of Investigations o FBI sa mga planong armadong kilos protesta ng mga taga-suporta ni Trump na posibleng mauwi sa mas madugo at mas magulong sitwasyon. Si El Aguilar ng EBC US Bureau sa detalye. FBI bulletin na nakalat ng AP, sinasabing ang nationwide protests sa 50 state capitals ay maaaring magsimula bago matapos ang linggong ito at magpapatuloy hanggang sa araw ng inaugurasyon ni Biden sa Enero 20. Ayon pa sa ulat, naniniwala ang mga investigador na kabilang sa extremist groups ang mga taong magsasagawa ng protestang ito. Samantala, nagkaisa sina DC Mayor Muriel Bowser, Virginia Governor Ralph Northam at Maryland Governor Larry Hogan na manawagan sa taong bayan na iwasan na o wag nang magpunta pa sa inaugural events sa Capitol Hill kaugnay ng riot noong Miyerkules, gayon din ang pagkabahala sa umiiral na pandemic. Sa Miyerkules ay nakatakdang pagdebatihan na ang incitement of insurrection charge laban kay Trump dahil sa ang Pangulo ang promotor sa riot ng mga supporters nito na nagresulta sa pagkamatay ng 5 katao. Bagamat nakafocus ang marami sa impeachment at sa paggamit ng 25th Amendment, naiulat na ilan sa mga House Democrats ang mag-i-invoke naman ng 14th Amendment para patalsikin na si President Donald Trump kasama ang ilang congressional Republicans na tumulong magbuyo sa insureksyong naganap noong nakaraang Miyerkules upang igiit ng mga Trump supporters na ipawalang bisa ang resulta ng nagdaang November US presidential elections. Anilay kung hindi mapaparusahan ng mga promotor ng kaguluhan ay malamang na maganap itong muli. Para sa Eagle News Network, Ellen Aguilar nag-uulat, we live in interesting times.
Sa ibang balita, humarap sa korte ang lalaking nakitang kumuha ng lecture ni House Speaker Nancy Pelosi sa kasagsagan ng U.S. Capitol siege. Nakilala ang lalaki na si Adam Johnson batay sa mga larawan at video footage. Humarap si Johnson sa isang korte sa Tampa, Florida. Pinayagan naman ng korte na makapagpiyansa si Johnson ng $25,000 para sa kanyang pansamantalang kalayaan. But right now, what we're dealing with is a lot of notoriety simply because of a photograph that was taken in an instant. A lot of judgment based on that photograph, which has led to death threats to Adam and his family. So at this point, what he'd like to do is he'd like to just get home to his family. He'd like some privacy. And spend some quality time with them, and we'll take the case from that point, and we'll see where it goes. Sinimulan na ng mga Democrats ang process ng impeachment laban kay President Donald Trump. Isinulong na ng Democrats ang isang resolusyon na nananawagan kay Vice President Mike Pence na i-invoke na ang 25th Amendment ng U.S. Constitution at alisin na si Trump sa White House. Hinarang naman ng Republicans ang botohan sa naturang resolusyon. Pero isinulong muli ng Democrats ang article of impeachment laban kay Trump dahil sa incitement of insurrection dahil umuno sa kanyang naging bahagi sa paglusob ng kanyang supporters sa U.S. Capitol. Nagbitiw na sa pwesto si Acting Secretary of the Department of Homeland Security na si Chad Wolf. Ayon sa isang DHS official, opisyal nang bumaba sa posisyon si Chad pagpatak ng alas 12 ng gabi. Hindi naman binanggit ang dahilan ng pagbibitiw sa pwesto ng opisyal. Kaugnay nito, pansamantalang hahalili sa kanyang pwesto si Pete Gaynor, ang kasalukuyang administrator ng Federal Emergency Management Agency. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Events happen around us all the time, in our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced. Eagle News, because we live in interesting times. Balik tayo sa ating mga balita. 3 linggo matapos ang unang bakuna ay natanggap na ni President-elect Joe Biden ang kanyang ikalawang COVID-19 vaccine. Isinagawa ang ikalawang Pfizer vaccine kay Biden sa Christiana Hospital na pinangunahan ni Chief Nurse Executive Rick Cumin. Sa harap ng media ay sinabi ni Biden na kumpiyansang makukuha ng kanyang COVID-19 medical team ang target nilang vaccination rate. 3,000 to 4,000 people a day dying is just beyond the pale. It's just wrong, and we can do a lot to change it. Number one, it's going to be hard. It's not going to be easy, but we can get it done. Samantala, nagdeklara ng nationwide state of emergency ang hari ng Malaysia para labanan ang tumataas na kaso ng coronavirus. Ginawa ang anunsyo isang araw matapos ihayag ng Malaysian Prime Minister Muhyiddin Yassin ang pagtaas ng kaso sa iba't ibang panig ng bansa at nagbabalang na sa breaking point na ang kanilang health system. Pumayag si Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah na magpatupad ng state of emergency hanggang Agosto 1 alinsunod sa kahilingan
hininga ni Yassin. Samantala, sa kanyang televised address, sinabi ni Muhyiddin na pansamantalang suspendido ang parliament at hindi muna isasagawa ang eleksyon. Kung kinakailangan ay ang hari na anya ang magpapatupad ng bagong mga batas. Sinabi ng Prime Minister na aalisin ang state of emergency kapag bumaba na ang infection rate. Ang Malaysia ay mayroon ng mahigit na 138,000 virus cases at 555 deaths. Sa iba pang mga balita, naupo na sa pwesto ang bagong Chief Justice ng Hong Kong. Sa isang ceremonial opening ng legal year 2021, nagsimula ng manungkulan sa posisyon ni Hong Kong Chief Justice Andrew Cheong. Pinalitan niya si dating Chief Justice Jeffrey Ma na sumapit na sa kanyang retirement. Si Andrew Cheong ay naging fellow permanent judge kay Ma sa Court of Final Appeal. Isinagawa naman ang seremonya bilang hudyat ng pagsisimula ng legal year 2021 sa Court of Final Appeal sa halip na sa Hong Kong City Hall dahil sa COVID-19 pandemic. 22 minero ang na-trap kasunod ng naganap na pagsabog sa isang minihan ng ginto sa Eastern China. Nangyari ang pagsabog noong hapon ng Linggo sa isang minahan malapit sa Qixia City sa Eastern Shandong Province. Napinsala ng pagsabog ang exit ladder ng minahan at ang kanilang communication system. Dahil dito nawalan ng contact ang mga otoridad sa mga na-trap na minero. Nagsasagawa na ng rescue operations para mailigtas ang mga minero sa minahang pag-aari ng Shandong Wukailong Investment Co. Limited. Magugunitang noong Disyembre, 23 minero din ang na-trap sa isang minahan sa southwestern city ng Chongqing. 16 naman ang namatay dahil sa carbon monoxide poisoning matapos na matrap ang mga ito sa loob ng minahan sa isang coal mine sa lungsod. Samantala, naranasan sa Spain ang pinakamatinding snowstorm sa nakalipas na dekada. Lubhang naapektuhan ang mga kalsada, partikular na sa Madrid. Umabot ng 78 inches ang naging pag-ulan ng niebe dahil sa snowstorm Filomena. Pinagtulungan ng emergency services workers at mga sundalo ang pagsasagawa ng clearing operations. Samantala, mararamdaman na ang epekto ng pagsasara sa mga paaralan ng susunod na henerasyon kung ito ay mauulit pa ng panibagong taon. Ito ang ibinabala ng United Nations Children's Fund o UNICEF ngayong pumapasok na ang mundo sa ikalawang taon ng COVID-19 pandemic. Sa isang statement, sinabi ni UNICEF Executive Director Henrietta Fore na sa kasagsagan ng pandemic lockdowns, 70% ng mga estudyante sa buong mundo ang apektado at nasa 1/3 ng mga batang estudyante ang walang access to remote education. Tinayari nito na tumaas sa 24 na milyon na ang bilang ng out-of-school children. Aniya ang kakayahang bumasa, sumulat at magkaroon ng kaalaman sa basic math at iba pang kasanayan ay nabawasan ngayong may pandemya. Kaya nanawagan si Fore sa mga otoridad na unahin munang buksan ang mga paaralan kapag inalis na ang lockdown restrictions. Ipinakilala sa taunang Consumer Electronics Show ang mga robot heroes. Ito ay sa kabila ng patuloy na pag-iral ng COVID-19 pandemic. Isa sa naging highlight ng event ang companion robot na si Cutie. Sa taong ito, ginawa ang annual tech event online at napanood sa iba't ibang panig ng mundo. Dalawang gorillas ng San Diego Zoo sa California ang kumpirmadong nagpositibo sa coronavirus disease.
May tuturing itong kauna-unahang kaso ng COVID-19 sa mga apes. Ayon kay Governor Gavin Newsom, noong nakaraang linggo nang magsimulang magpakita ng sintomas ng virus ang dalawang gorillas. Pinaniniwalaan na nakuha ng mga gorillas ang virus mula sa kanilang asymptomatic zoo worker. Kasalukuyan nang nakasailalim sa quarantine ang dalawang gorillas at iba pang nakasalamuhan nito. Samantala, kinukupkup ngayon sa northern South Africa ang mga rhinoceros calves. Ang ilan sa kanila ay nasagip noong mula sa pagkabihag ng mga animal traffickers. Sila ay pawang dinala sa Rhino Sanctuary sa Limpopo Province. Katulad na lamang ng rhinoceros calf na si Jessie na ginamot sa loob ng 2 araw. Matagumpay na isinilang sa Mexico ang isang Antarctic Gentoo penguin. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nagkaroon ng Latin American country ng species ng naturang penguin. Karaniwan kasi itong makikita sa Falkland Islands, South Georgia at Kerguelen maging sa Antarctic Peninsula. Pinangalanan itong Alex na siyang offspring ng Japanese penguin couple na bahagi ng breeding program ng Inbursa Aquarium. Tumitimbang ito ng 1 kilo at 600 gramo at makikita sa penguin ang malaabong balahibo at dilaw na tuka. Wala man sa listahan ng extinct species ay patuloy itong minomonitor ng International Environmental Organizations for the Preservation of Biodiversity. Maliban sa penguins ay inaalagaan din sa Inbursa Aquarium sa Mexico City ang iba't ibang uri ng pating at stingrays. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Itong Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco and we live in interesting times.